Hello! Hindi mo ba yung kaganapan yung last 5 minutes ng buhay? Yes! Sabi ko, shit. There's a nandun. Bota? Hello! Tulog? Tulog? Hello? Hey, baby. Hala, oyo sa mo kapag dire. Para talaga mo yun. Siyempre, para naman sa mga sumagot ng mga maghintay, ang mas nakakapagod siya. O mas mahintay. Eh kasi nga, wala man siguraduhan kapag naghintay ka lang. Ha? Kapag may ikaw may mga tanong ka sa okay na. Fill tayo ng form para sa hotel booking. Sa booking reservation ng hotel. Right, ticket there. Ilang passport number? Mali binigyan mo paper. Ano? Portuguese. Ilan kayo, ma'am? Dalawa. Hindi ako Portuguese eh. Filipino ko eh. Kumanis. Layo. Layo. Sorry na. Para po yan. Lead jacket. Si Kuan ba si Onin? Ay, ra, ko si Onin. Dili ko lang isa. Baba! Hi guys. Hi, guys! Hi guys. Welcome to my channel. Hi. Welcome to our channel. D-Mall. Hello. O, dito sila, oh. Bumili sila, sila Ray. Dyan ba yun? Yan yung una nila pinuntahan. Hi Ray. Shout out. Shut up kay Shut up sa aming mga bashers. Ang taas ng hair. Ang bukong sa baga kayo tapos na ang taas. Baga ba yun tapos taas? No? Nagkaunsa ka, ma'am? Ano? Tapos mo ka pa straight? Oh, ayan. Yan. Hello, mango. Kasi 50 pesos yung cup. Ay, hindi 150 yung cup. Diyan? Hindi. Ay, dyan nga tayo. 150 yung cup. Yan yun? Mas mahal pa kesa sa ano. Buko dito. Lingaw sa din. Ay, wala lang naman. Wala kasi. You want to take?
Nakita sa kulik ko doy. Yakoy kapat bit. Oh. Eh, come, Mami Jing, hold. Kami. Gotta get it right now. Yeah, push over the limits with you right now. Gotta get it right now. Yeah, push over the limits with you right now. Gotta get it right now. Kawayan dahil kawayan. Lamig kayo. Alin? Kani. Luman de ay kayo. Kani ma'am ko kada ko nga kutsara kamay. Ito, picture ka ta. Naku, yummy. May ahon. Video din, no? The next day. Andito kami ngayon sa Azalea. This is our room. Hello, swimming time. Kids are so excited. May mini kitchen. Pwede magluto. Ayan. Isa yung master's bedroom. May closet. Tapos may sariling bedroom. Ayan. Ito yung second room. Ito yung second shower. Ayan. Nasaan yung isang bar? Yan sa kote. Yan sa wallet ko. Kung bakit kailangan. Let's go! Dito tayo. Are you having fun? Are you happy? Yes. Skylar, are you happy? Skylar? Oh. Batang ere. Maganda lang camera niya. Daw itong hero-on mo. Di mo na persa. Ito nagbibideo ka doon sa mga ati. Na ano? Skylar, come here. Peekaboo! Pacifier, tanggalan ng pacifier. Pag nahabol ko, pipin mo ka. Bakit ayaw? Ayaw? Bakit? Okay, ayaw. Ayaw, no? No swimming? Ha? No swimming? It's okay. Tara doon tayo. Kaka, ayaw swimming sa dagat. Ayaw swimming? It's okay. Kaka, smile!
sleep. Uy. Oh no! Oh my goodness. Lay down, lay down. Ay, ayaw. Sky! Sleep na, Sky, sleep. Ay, wag mo ilagay sa mata mo. May sand yung Sleep na, Sky, sleep na. Sleep na, Sky. Sino ba? Baliktad, Sky. Ah, hindi mo ng pang-scoop. Hala. Kay, no. Banana boat kami at island hopping. Ako talaga yung nagsasalita. Skyler, Skyler. It's time to brush your teeth. Bye. Sabihin mo bye. Love you. Miss you.